Isa pong pinagpalang First Friday morning sa inyong lahat mga katots at mga ka-quarantine. Ngayon pong Biyernes ng umaga, ang ating pong magiging simpleng tanong at pagninilay ay, handa ka ba sa bago? Handa saan? Sa bago. Bagong ano? Basta bago. Kasi ang ating pong gospel ngayon, hinango pa rin po kay St. Luke chapter 5, mga talata 33 hanggang 39 ay patungkol doon sa mensaheng bago ni Lord. No? Nung panahon ni Lord, yung kanyang bit-bit na mensahe medyo mabigat para sa mga namumuno sa bayan sapagkat ang dating ay bago. Yung mga namumuno ng bayan, they were trying to defend yung traditions nila. Kaya lamang ang problema naman hindi yung traditions, yung problema yung interpretation of the traditions. Yung extreme na. Sobra namang nung tradisyon na kahit ang Pope Francis po, nito lamang kahapon natin, sabi niya, sana mas maging bukas tayo sa mga katotohanan na higit sa formalities. No? Mga formalidad ng mga nakasanayan natin, mga rituals. Ay itong hanapin ang hahawakan ng mga matatanda ng bayan noon. Ay si Lord, ang dala ni Lord ay higit pa doon. Bakit? Ang pangunahing batas na dala ni Lord, mahalin ng kapwa tulad ng sarili. Ito nga ipinaglalaban ito. Bakit ito mga ito hindi nag-aayuno? Mga ganun, lahat ng pwede nilang silipin. Hindi naguhugas ng kamay nung isang araw. Lahat. About traditions. Kay Lord, He wants us to look deeper into sapagkat may bago siyang dala. At yung katotohanan sa buhay natin, yun din eh. In fact, ang daming nahihirapan. Ito, pakinggan nyo mabuti sa loob ng simbahan ito. Ang daming nahihirapan noong si Pope Francis maging Pope natin. Bakit? Kasi ang pakiramdam ng lahat, may dala siyang mga bago. May mga bagong parang pagtanggap sa kapwa. Samantalang kung isipin nyo, yung bago niya ay luma din. Pero mas malalim na pagtingin doon sa katotohanan ng batas ng Diyos. Lalo na yung mahalin mo ang Diyos na higit sa lahat. Mahalin mo ang kapwa mo tulad ng iyong sarili. Na nadamtan na ng mahabang panahon ng minsan yung mga sarili nating pagpapatong ng ating mga tradisyon, ng ating mga human laws, ay minsan nalilimutan, o rights, ay minsan nalilimutan natin yung tunay na puso ng batas. Na minsan, kailangan pagpanibaguhin. Kita niya, pagpanibaguhin. Kaya si Pope Francis, yan. He seems to be a new voice within an church that is growing old. Pero, yung new voice niya sa totoo lang is just pagpasok muli sa tunay na kahulugan ng mga batas na ibinigay din sa atin ng Panginoon. May bago lang mukha kung paano dapat natin muli tingnan ang pangangalaga sa kalikasan, kung paano dapat tayo tumatanggap sa kapwa. Minsan nakakalungkot ang simbahan pa ang nagsasara sa kapwa dahil sa iba ang relihiyon. Hindi. Si Pope Francis ang kanya dialogue. Learn to listen to others. Yung Fratelli Tutti. Ang dating sa iba, bago? Hindi. Bagong luma. Pero alam niyo, dahil bago ang dating, ay ang tanong, handa ka ba sa bago? No? Minsan natatawa ako pag yung nakita halimbawa ng obispo ay ganito ang ginagawa. Sabi, ay nga ngayon ako nakakita niyan, Bishop. Ang dating sa inyo bago, hindi. Gayon dapat kami. Kung maglilingkod, hindi dapat kami ang pinaglilingkuran. In many ways, handa ba tayo sa bago? At siguro, baka ang kailangan, handa ba tayong magbago? Kasi ang linaw ng gospel ngayon, hindi bagay yung bago do sa luma, minsan maglalaban, mapupunit. Ang sabi ni Lord, ay ang paraan ng Diyos, kung siya ang makabubuti at siyang higit na sang-ayon sa kalooban ng Diyos. Kung ang dating manibago, ang mahalaga, matanggap natin at maging handa tayo. So, mga kapatid, ganun pa rin medyo magulo ng kaunti ang ebanghelyo, ang aking pagninilay sa ebanghelyo. Pero gayon pa man, sana mapalalim lang natin talaga yung pagtingin natin sa bawat panahon. Yun nga sinasabing signs of the times, sa bawat panahon, kung paano yung mensahe, kalooban ng Diyos ay ipinamumuhay natin sa panahon natin. Okay po? Sige po, ganun pa rin po ang paanyaya ko naman sa inyo. Hindi nababago yan, Be Cyber Missionaries. Evangelize through social media. Like, share po lagi. Follow po itong ating page. Ganun na rin po ang ating Instagram at Thought for the Day. Ganun na rin po ang ating YouTube channel na TFTD Blessed and Blessing. Pagbati po natin ng happy birthday kina Debbie Lacdao, kina Len Cueva, kay Sophie Prieto, kay Cherry Nunez, kay Brother Ogie Padua, kay Jeremiel Bustamante, kay Tom Irvin Ribadeñera,
Ganun na rin para sa 70th birthday ni Lara Isabel Aguirre. Kay Ethan Cedric Aquino, 8th birthday ata ng batang ito. Gayon na rin kay Kuya Joey Agustin sa Roma. Happy birthday, Kuya Joey. Tanti Aguri, yan, tsaka kay Ethan. Ganun na rin kay Brother Oman Gandia, kay Norman, na seminarista ng Manila. Happy birthday, Norman, kahit belated na ata ito. Sa kanyang mother, kay Eleanor Meran. At syempre, happy birthday din kay Arabel Monteras. Sino nga baga ang mas matanda kay Arabel Kibia? Bahala na kayo. At syempre, ang ating paghiling ng prayers para sa kaluluwa ni Luciano Labay for his 11th death anniversary. Ganun na rin pa rin. Tuloy po ang paghiling ko ng panalangin para sa lahat ng apektado ng COVID-19. Isama niyo po ang pamilya ko, isama niyo po kami dito dahil kami po ngayon sa aming dito sa Pastoral Center, kasama si Bishop ay naka-quarantine. Meron po kami siyang staff na nag-positive sa COVID. But still, okay naman po kami dito. Huwag po kayong magalala. Basta prayers lang po. At kami naman po ay walang mga symptoms pa at magpapaswab ngayon. So, prayers na lang po. Huwag po kayong magalala. Okay kaming lahat. Sa gitna ng kahit anong nangyayari sa mundong ito, thankful tayo dapat lagi sa Diyos sa lahat ng biyaya meron tayo. At syempre, hindi dapat kasi nating malimutan, edi always be blessed and be a blessing. Yan po kay lahat.